ay mahilig pa rin po sa mga halaman pampaswerte mga dabarkads mga kamamshi kung mahilig paren po kayo maghalaman baka isa sa mga ibabahagi ko po mga halaman na pampaswerte ay nasa bakuran o sa loob na ng inyong bahay kaya naman po samahan po ninyo ko na ibahagi sa inyo ang mga halaman na pampaswerte naghahanap ka man ng isang partikular na maswerteng halaman o ilang maswerteng halaman para sa loob ng bahay ang mga panloob na halaman na ito ay magdadala ng swerte kayamanan, at kasaganaan sa sino mang maglalagay sa kanila. Nais ng lahat ng kaunti pang kaunlaran, pag-ibig, at magandang kapalaran, at ang sinaunang disiplina ng feng shui ay makakatulong sa iyo na makamit ito. Sa katunayan, hindi mo kailangang kumuha ng eksperto sa feng shui upang ihanay ang mga enerhiya ng iyong tahanan sa paraang mapakinabangan ang iyong kalusugan, kayamanan, kaalaman, at higit pa ang kailangan mo lang hanapin ay ang tamang maswerteng halaman. Bukod dito, kung mayroon ka ng ilang mga houseplants sa iyong tahanan, at hindi mo masyadong inisip ang kanilang, swerte, kung gayon maaari kang makaligtaan ng isang hanay ng kanilang mga hindi pa nagagamit na benepisyo. Kaya para palakasin ang iyong tagumpay at kagalingan, tingnan ang pangkalahatang ideya na ito ng mga nangungunang maswerteng halaman na maaaring mag-optimize ng nakatagong enerhiya ng iyong tahanan. Bakit maswerte ang mga halamang ito? Bagamat maraming siyentipikong ebidensya na magpapatunay na ang mga halamang ito ay mapalad, may mga simbolikong ugat na tutulong sa iyo na maunawaan. Ipinakita ng pananaliksik na maaaring mapabuti ng mga halaman ang iyong mod at kalidad ng hangin. Ang pinakamagandang bahagi, sinabi ng Feng Shui na ang ilang mga halaman ay maaaring magdala ng swerte, dahil ang mga halaman na ito ay pinaniniwalaan na nagdadala ng swerte, kasaganaan, pag-ibig, kayamanan, at iba pang positibong enerhiya sa isang lugar sa tahanan. Sinasabi rin ng Feng Shui na ang mga halaman na ito ay nakakaapekto sa elemento ng tubig ng espasyo upang mapalitan ang mga negatibong enerhiya. Kaya't ng walang pag-aalinlangan, narito ang nangungunang walong Feng Shui Lucky House Plants na maaring magdulot sa iyo ng kasaganaan, magandang kapalaran, at maging kaligayahan sa darating na taon. Ang mga halaman na ito ay maaari lamang umangat sa kanilang mga kapantay sa pamamagitan ng pagsusumikap at determinasyon, at kung ilalagay mo sila sa tamang lugar, ibabahagi nila ang kanilang likas na lakas sa iyo. Kaya narito na ang mga halaman na magbibigay saw ng swerte kasaganahan at kayamanan. Walong maswerteng houseplant na nagdadala ng masaganang enerhiya sa iyong tahayanan. Isa, halamang gagamba. Ano ang nagpapaswerte sa halamang gagamba? Ang mga halamang gagamba ay pinaniniwalaang nagdadala ng swerte at magandang kapalaran sa mga kulturang silangan dahil sa kanilang natural, malalakas, at mahabang baging. Ang mga baging ay sumisimbolo ng katatagan sa buhay. Pinapabuti nila ang panloob na kalidad ng hangin at isang popular na pagpipilian para sa maswerteng mga hobbyist ng halaman. Ang mga halaman na ito ay mahusay na gumagana sa karamihan ng mga kondisyon ng pag-iilaw at maaaring madiligan linggo-linggo. Bago magdilig, suriin ang lupa ng mga halaman kung ito ay tuyo. Kung ito ay basa-basa pa, dapat kang maghintay ng isa pang araw at ulitin ito hanggang sa matuyo ang lupa. Ang mga halamang gagamba ay hindi rin iniisip ang halumigmig, kaya maaari silang itago sa iyong kusina o bilang isang halaman sa banyo ng walang anumang mga problema. Ang mga halamang gagamba ay mahusay din sa paglilinis ng hangin ng iyong tahanan, at naglalabas sila ng malakas na enerhiya sa lupa. Dalawa, orchid. Ang isa pang panloob na halaman na maswerte ay ang orchid. Ang mga orchid ay matatagpuan sa mga tahanan bilang tanda ng magandang kapalaran at kasaganaan. Ang mga magagandang halaman na ito ay ginamit din bilang simbolo ng kayamanan sa sinaunang Japan. Maari silang maging isang magandang karagdagan sa anumang living space dahil hindi nila iniisip ang kahalumigmigan. Gayunpaman, mahalaga na huwag mag-overwater orchid. Inirerekomenda ng BeautifulOrchids.com ang pagtutubog isang beses bawat linggo sa taglamig at dalawang beses bawat linggo sa tag-araw kapag ito ay mainit at tuyo. Ano man ang lagay ng panahon, ang laki ng iyong lalagyan ng orchid ay tutukayan kung gaano kadalas ka magdidilig. Ang isang anim na pulgadang palayok ay mga ngailangan ng tubig tuwing pitong araw, habang ang isang apat na pulgadang palayok ay mga ngailangan ng tubig tuwing lima hanggang anim na araw. Kahit na ang mga orchid ay maaring umunlad sa hindi direktang sikat ng araw, hindi sila dapat itago sa tabi mismo ng mga bintana. Maari din nilang palakasin ang enerhiya sa anumang lugar ng iyong tahanan, ngunit lalong epektibo sa sektor ng timog kanluran. Tatlo, Peony Hindi nakakagulat na ang peonies, kasama ang kanilang buong maangin at masaganang pamumulaklak, ay naglalaman ng swerte, kasaganaan, pag-ibig, at magandang kapalaran. Ang mga peonies ay ginagamit sa feng shui bilang isang pangkalahatang lunas para sa pag-ibig at pag-iibigan kaya upang mapakinabangan ang kanilang buong lakas, ilagay ang mga ito kung saan mo gustong ilabas ang enerhiyang ito. Maari kang bumili lamang ng mga sariwang peonies o palaguin ang mga ito, ito ay ganap na nasa iyo. Para sa mga pangangailangan sa pagtutubag, ayon sa gardening know-how, ang isang mabuting tuntunin ng hinlalaki ay ang paghawak sa lupa ang pagpindot sa tuktok ay malamang nasapat sa isang mainit na tag-araw, gayon paman, sa tagsibol at taglagas, dapat mo talagang ipasok ang isang daliri. Kung ang lupa ay tuyo hanggang sa pangalawang buko, ang halaman ay nangangailangan ng tubig. 4. Philodendron Ang philodendron ay isang pangkaraniwang halaman sa bahay, ngunit hindi ito ginagawang mas espesyal. Ang mga dahon nito ay kapansin-pansin katulad ng hugis ng puso at kumakatawan sa elemento ng apoy ng Feng Shui. Ang mga halaman na ito ay pinaniniwalaan na nagdadala ng liwanag at positibong enerhiya sa iyong tahanan ng hindi nangangailangan ng maraming sikat ng araw. Ang mga Philodendron ay pinakamakapangyarihan sa timog na bahagi ng iyong tahanan o sa iyong banyo at madaling umunlad sa isang madilim na sulok. 5. Peace Lily. Ang isa pang mapalad na halaman ay ang halamang Peace Lily dahil ang mga ito ay itinuturing na nagdadala ng pagkakaisa at swerte sa iyong tahanan. Ayon sa Feng Shui, ang mga pinong puting bulaklak at eleganteng berdeng dahon ay lumikha ng isang mapayapa at kaaya-ayang ornamental na piraso na nagpapabuti sa kasaganaan ng iyong tahanan dahil ito ay naglalabas ng malakas na enerhiya ng kahoy, mga halaman na nagtatampok ng kayumanggi at berdeng mga kulay ay pinakamalakas na nauugnay sa elemento ng kahoy. Ang maswerteng panloob na halaman na ito ay makakatulong din na maiwasan ang sakit, hika, pananakit ng ulo, at iba pang problemang dulot ng mga nakakapinsalang polusyon sa hangin. Bukod dito, makakatulong ang peace lily na ay detoxify ang iyong panloob na hangin ng formaldehyde at benzene pati na rin ang iba pang mga pollutant na dulot ng usok ng sigarilyo at mga usok ng pintura. Siguraduhin dagdagan ang pag-aalaga ng iyong peace lily dahil mamamatay ito sa direktang sikat ng araw at sa tuwing tuyo ang tuktok na pulgada ng lupa, diligan ang halaman hanggang sa magsimulang lumabas ang pag-apo sa ilalim ng lalagyan kung ito ay talagang tuyo. Maliban sa lingguhang pagtutubag ay mabuti, ngunit ito ay magsasabi sa iyo kapag kailangan nito ng tubig sa pamamagitan ng paglalaway ng mga dahon nito. Anim, Lucky Bamboo. Ang mga halamang kawayan ay itinuturing na napakaswerte at mapalad, ayon sa Feng Shui. Sa katunayan, pinaniniwalaan na ang pag-iingat ng mga halamang kawayan sa bahay at opisina, ay nagdudulot ng swerte, kayamanan, at kapalaran. Dahil ang mga halamang kawayan ay binago upang mapanatili ang mga ito sa loob ng bahay bilang isang houseplant, Maari mo ring sanayin ang mga tangkay na tumubo ng tuwid tulad ng isang arrow o ay twist ang mga ito upang lumikha ng mga magagandang pattern. Ang maswerteng halaman ng kawayan ay kilala rin sa pagtanggap ng enerhiya ng tubig, isang simbolo ng buhay at kakayahang umangkop, at ayon sa feng shui ay dapat itago sa hilagang bahagi ng iyong tahanan at bagamat maraming pagkakaiba-iba sa pagitan ng mga species at lumalagong mga kondisyon, ang maswerteng halaman ng kawayan para sa loob ng bahay ay nangangailangan ng sinala ng sikat ng araw, umuunlad ng maayos sa mahalumigmig na mga kapaligiran, at kailangang madiligan ng hindi bababa sa isang beses sa isang linggo. Pito, English Ivy. Ang halaman na ito ay mahusay sa pagsala ng hangin sa iyong tahanan, at ito ay mahusay na gumagana sa mahalumigmig na mga kapaligiran. Naglalabas ito ng malakas na enerhiya ng kahoy at mahusay ito sa mga halaman na naglalabas ng enerhiyang metal. 8. Dahon ng saging. Ang mga halaman ng dahon ng saging ay may malakas na enerhiya ng apoy na makakatulong sa iyong personal na paglaki at pagpapasya. Kinakatawan din ng halaman na ito ang kaligayahan, ningning, at determinasyon, kaya panatilihin ito sa isang lugar sa bahay kung saan mo gustong maramdaman ang dagdag na enerhiyang ito. Upang mapanatiling malusog ang iyong halamang saging, bigyan ito ng kaunting tubig araw-araw kung ito ay tumutubo sa isang lalagyan. Ang mga halamang saging na lumago sa labas ay dapat nadidilig ng malalim tuwing dalawa o tatlong araw. Kung nawalan ka ng track, ang isang magandang panuntunan ng hinlalaki ay ang pagdidilig ng mga halaman ng saging kapag ang tuktok na kalahating pulgada ng lupa ay tuyo. Kung napansin mo na ito ay nagiging dilaw, malamang na hindi mo ito dinidiligan ng sapat. Paano mapanatiling malusog ang iyong mga maswerteng halaman. Bagamat mahalaga ang pag-optimize ng enerhiya ng iyong tahanan, hindi mo dapat itapon o masamain ang iyong mga halaman sa pagtugis nito. Ayon sa mga dalubhasa sa botanika sa ABS. abs.net.au, ang mga hindi malusog na halaman ay kadalasang may mga tuyong dahon o mabagal na paglaki kung sa tingin mo ay hindi malusog ang iyong halaman, dapat mong ilipat ito sa isang mas angkop na lokasyon dahil ang namamatay na mga halaman ay gumagawa ng mas masahol na enerhiya kaysa sa hindi wastong pagkakalagay ng mga halaman sa loob ng bahay. Para sa tamang paglalagay ng mga panloob na maswerteng halaman sa iyong tahanan, dapat mong malaman na ang bawat istruktura ay maaaring hatiin sa siyam na magkakahiwalay na mga sona ng enerhiya. Ang mga energy zone na ito ay nauugnay sa iba't ibang direksyon ng cardinal, at ang mga eksperto sa feng shui sa disprose.com ay nagpapansin na ang ilang partikular na enerhiya ay mas epektibo sa mga partikular na zone. Kaya para ma-maximize ang balanse ng enerhiya ng iyong sariling tahanan, mahalagang maging maingat tungkol sa kung saan mo ilalagay ang mga bagay na pagmamayari mo sa iyong tahanan. Dot yan po ang mga halaman na magbibigay saw ng swerte, kasaganahan at kayamanan. Muli kung bago pa lang po kayo sa akin channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pakilike na rin ninyo.